Magandang gabi po. Good evening, Jai, Jel, uh, Justin, Kyle, Aldrin, Jasmine, Jazelle, Tita Josie. Good evening po. And Allison. Magandang gabi po sa inyong lahat. So sa mga lahat ng listening, uh, please write down your uh, inyong mga prayer request and praise report, and we will read uh, we will read it for everyone. At sa mga non-listening naman, eh, let's start the ball rolling. Let's give our praise report and uh, prayer request. So, unahin na natin si uh, Tita Josie. <laughs> good evening, Sister Josie. Hi, good evening po, Pastor. Good evening po sa lahat. Good evening po. Si praise report ko po, magiging lola na uli ako. Yes, amen. <laughs> <laughs> Uh pag pray po na natin na uh, empre request naman po namin yung ano sana hindi po siya mahirap pa maglihi mm -hmm. at maging normal silang dalawa ng bata. Amen. Congratulations Rachel at ah, mali-mali. Hindi <laughs> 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 na po yan hindi na. Tay Ngayon, ngayon pala siya magiging tita. Oh, yeah, yeah, yeah. First time tita si Rachel. <laughs> <laughs> yeah. Ayun po. salamat po. Pag-pray natin yung, uh, yung ano, pregnancy. Po. Uh, After Liyala. six years po. Oo oh, nga po, no? Eh, God's time talaga. Ah, uh, at least uh, U.S. citizen, paglabas. Di ba? Um. <laughs> talaga dito nila binalak. um, <laughs> uh, social, eh, social yung bata. Okay. <laughs> So, at least di na magpa-file ng green card yung bata at na. Uh, <laughs> <laughs> nakatipid, ng isa sa lawyer. <laughs> Para si Briel. Apo. Apo, maraming Tito. salamat po, Tito Joss. Apo, salamat po ng marami. Good evening sa iyo, uh, Brother James and PQ. Good evening, good evening, good evening. Okay, Alison May, Uh, your turn. Any uh, praise report or prayer request? Yes, good evening. Um, praise report po is wala pa na pong magbaasyon. Um, unti na lang po. <laughs> For me. So, um, from summer semester ko po. Uh -huh. So, at least po after po nung break, siguro mga August 9 po yata ang end namin. May one week break po ako tapos balik fall semester. So, um, prayer prayer request naman po doon is na sana doon sa one week break na maging nagawing sapat ni Lord po para sa akin para maka-recover po ako to take on the next semester. Yan po. Thank you, Allison. Sige, pag-pray natin yan. Maraming salamat. Okay, good evening sa'yo, Tita Bing. And uh, Tyron Churo, good evening sa'yo. Okay, sabi dito ni Jai and Jel, good evening po, happy Wednesday. Praise report, we thank the Lord for His blessings, guidance, and protection sa Indiana trip po namin last week. Madami po kami napuntahan at masayang masaya po ang kids. Prayer request, uh, praise and worship, lead po ako this coming Sunday. And gabayan po kami nawa ni Lord and praise the Lord for sa new baby namin. Buntis po si Liana. Amen. Amen, amen. amen. All right. Thank you, Jai and Jel. Magandang gabi po sa inyo, Tita Bing. Good evening sa iyo, Sister Janet. Okay, okay. So, uh, let's listen kay uh, Tita Janet. It's your turn. Uh, Saktong-sakto pagdating. Praise report and prayer request. Praise report. Ay, salamat po sa Panginoon sa kanyang pag-iingat. Kasi nung last Friday, ako yung aking alaga pastor ay eh, nakabike, eh, ako iniwan, hindi ko mahabol. Uh -huh. Buti na lang, talagang iningatan din ng Panginoon yung aking pasyente, eh, grabe yung nervous ko. Uh -huh. Kaya tunay nga po na yung pag-iingat ay nasa Diyos lang po talaga. Bata. Tapos yung isa pong prayer request ko. Bata matanda. Yung, ay yung pong alaga ko, 65 years old po. Oo, oh, nagbabike pa siya. Ha? ano po yun? Modified bike. Walang manubela. Yung paa niya ang nagdidirect kung saan siya pupunta. Parang ganun. Parang tricycle na baligtad. Dalawa sa harap. Isa yung, bike, uh, isa yung gulong sa harap. Sa likod. Mm, okay. Yun. So, yun po. Tunay nga na <laughs> minsan yung pag-aalaga is nakaka nakaka-stress pero tunay nga po na ang Panginoon ang nagbibigay ng kalakasan. Salamat po sa Diyos. Merong trabaho. Tapos yung akin pong isang prayer request is uh, si Ate Sabel for healing sa breast cancer po. Lamit ko po siya dyan sa Lafilnas before pero minsan lang siya yata bumalik or twice. Tapos lately nung nagte-text po ako sa kanya sabi niya I've been diagnosed with uh, breast cancer stage two. So, yun po. Sama po natin siya sa prayer. Si Ate sa Isabel. Isabel. Yun lamang po. Salamat. Salamat. Okay. ah uh, sabi dito, ah uh, praise report. ah uh, we will be celebrating our 21st wedding anniversary. And uh, Allison's, uh, uh, Allison will celebrate her 22nd birthday. Okay. This weekend. Uy. And uh praise report uh sabi ni Justine I dropped ah, si Aldrin pala yan at si si Jasmine this time si Justine sabi niya praise report I dropped something heavy on my left foot last Friday and it it's mostly healed a prayer request for complete healing okay left foot okay na okay and we have here Pray support from Giselle as atita of Trina po ah uh, ako hehehe. <laughs> uh, he prayer request maging maayos po ang lahat sa pregnancy ni Ate at maging maayos po ang pagtugtog ko po sa Sunday amen ah uh, sabi ni Tita Bing Pray support salamat po sa Panginoon na laging kaming bigtas sa araw-araw. Prayer request. Protection po sa aking mother sa araw-araw at sa ganun din po sa buong family ko. Okay. And let me po. Okay. Alright. <clears throat> ang lang po. Sulat lang natin. Nahina ang kalaban. Okay, uh, praise support from Tyrone. I had a successful meeting with my coach about Florbolista, the company that will sell my floorball sticks. Prayer request for for the Florbolista project I am <clears throat> working on. Okay, Florbolista project. Dapat magturo ka ng floorball sa ano? Pwede ba yan sa gym? Maggawin <laughs> Ah, uh, yes po. Um pwede po ako kumuha po ng mga ganun soon pero not right now po. Ah, <laughs> uh, para may dagdag na sports na naman na interesting yung mga interested yung mga kabataan. Thank you Tyron. So okay, so lahat ba nakapag uh, pray support and pray request na. So we'll go now to Marilyn po ha. Uh, Mag-share sa atin si Alison. Okay. Sandali lang po. Ayan. So, welcome to your Simbang Pinoy. Ah uh, tapos na tayo sa praise support and prayer request. Pero kung meron kong kayong gusto ng ihabol, pwede pa naman isulat or ihabol mamaya pagbalik natin sa questions for discussions. So today is July 17. Uh, welcome to the Upper Zoom Prayer Gathering, 8 p.m. every Wednesday. At, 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 Ayan, sandali, sandali. Ayan. At next week, July 24, uh, si Sister Ana Luno, yung, uh, yung uh, devotion leader. Pero wala tayong upper Zoom next week dahil lahat dahil lahat ng uh, pastor ay nasa Falcon or Pastors and Leaders Conference sa Point Loma Nazarene University. So, pahinga muna tayo next week. So, today ang uh, devotional devil leader natin ay si Alison. Next next week no si Sister Analu, and then si CJ and then si Faye Tita Tita Faye. Ah, lalagpasan natin si Tita Faye nasa Pilipinas and then so on and so forth. Okay, uh, let's start sa ating pagbubulay-bulay sa salita ng Diyos. And uh Allison, take it away. Jesus appears to Mary Magdalene. Go. Hello po. Um, good evening po. Magdasal po, po muna mm -hmm. tayo. Um, so Lord, thank you po sa araw na, um, for tonight. We pray Lord God na gabayan niyo po kami sa aming pagbubulay-bulay ng mga intindihan po namin yung salita niyo po at na ay sa amin. And Lord, we just pray, Lord God, that you will give us the wisdom that we need, Lord God. And na maging maganda pong discussion po namin to to reflect and to also improve as a Christian and a follower of Christ. In Jesus' name, Amen. So, ang topic po for tonight is um Jesus Appears to Mary Magdalene. Ito po ay sa John 20, verse 11 to 18. Basayan po natin. Now, Mary stood outside the tomb crying as she wept, and she bent over to look into the tomb and saw two angels in white seated where Jesus' body had been, one at the head and one at the foot. They asked her, Woman, why are you crying? They have taken my Lord away, she said, and I don't know where they have put him. At this, she turned around and saw Jesus standing there, but she did not realize that it was Jesus. He asked her, Woman, why are you crying? Who is it that you're looking for? Thinking he was a gardener, she said, Sir, if you have carried him away, Tell me where you have put him, and I will get him. Jesus said to her, Mary. She turned toward him and cried out in Armanic, Rabunai, which means teacher. Jesus said, Do not hold on to me, for I have not yet ascended to my father. Go instead to my brothers and tell them, I, I am ascending to my father and your father to my God and your God. Mary Magdalene went to the disciples with the news. I have seen the Lord. And she told them that he had said these things to her. So, dito po sa binasa po natin about Mary Magdalene, it was right after Jesus' death. So, after three days, he rose from the dead. But, you know, as we can see, kahit sa yung mga disciples or si Mary, they did not expect him from rising from the dead. Although Jesus did mention it. So parang ang ano ko po dito, it's like, if we can reflect on it, on our own, like, have you ever ran around the house looking for your glasses only to find them in your head? nasa head mo lang pala, nasa ulo mo lang pala yun, yung glass na hinahanap mo. Or kaya hinahanap mo yung susi mo, tapos nasa bulsa mo lang pala yung hinahanap mo. Okay. Yan. Magkana? Or, or maybe, yeah or maybe there was a time na hinahanap mo yung phone mo tapos hawak mo na pala so that's how it was like mary magdalene was looking for jesus but failed to recognize that he was just in front of her i in, yeah tapos yun po yung makita natin sa verse 11 sabi dito now mary stood outside the tomb crying as she wept She bent over looking into the tomb. So, dito po, Mary is grieving because of Jesus' death. Mahal, na mahal niya si Jesus. And that is because Jesus accepted her for who she is and disregarding like her past. Like the love was there. And makaharalit po tayo, and this grievance, na, there are things in our lives that can blind us to the fact that. Nandyan lang pala si Jesus. He's been always there for us, and in those times we must open our eyes that God is at work even in our most difficult times. So basayin po natin muli yung verse fourteen to fifteen and sixteen. Sabi dito, at this she turned around and saw Jesus standing there, but she did not realize that it was Jesus. He asked her, "Woman, why are you crying? Who is it you're looking for?" So akala ni Mary Magdalene dito na it Jesus was a gardener. Tapos sinasabi niya na, Sir, if you have carried it away, tell me where you have put him and I will get him. Tapos sabi dito ni Jesus, binanggit niya yung pangalan niya, Mary. So dun sa part na yun, na-recognize ni Mary yung boses ni Jesus nung sinabi yung pangalan niya mismo. And then she turned toward him and crying, yeah. di ba, na Rabunay. So dito makikita natin na Mary misses him so much kaya siya nagigrieve nung namatay si Jesus. But he missed the opportunity to recognize him right away because of her emotional state because she was not able to recognize him dahil sobrang broken siya. And that was in verse 14. And I want to share an idiom na it's it's called blinded by tears. So, blinded by tears means unable to see because of yung tears mo, yung dahil sa pain, dahil sa strong emotion. Naranasan nyo doon po ba yung parang umiyak kaya tapos tiyatayin yung dumilat pero blurry kasi yung emotion nyo nandun pa yung luha yung namumuo pa. Parang ganun. So, dito Mary was consumed by grief na she did not she did not realize that Jesus was already in front of her at that point. So parang tayo po, di ba, na we can be consumed by our own emotions. May it be pain, sadness. Or sometimes din naman po, it can be happiness. Kasi sometimes nakabulag po yung sa sobrang tuwa natin, it builds up our confidence in us. And that can blind us away from the Lord and His plans. So dito Jesus does not act according to our thinking or sometimes that makes us parang it like his ways doesn't always need to make sense to us. He just moves in miraculous ways na parang na yun, pero nagagawa So and that you know when Jesus appeared in front of Mary he wasn't able to recognize him kasi nasupresa siya. Nasupresa din mga Jesus na he actually rose from the dead. So dito as Christians, before even being born again, we are dead and blind. And some may know how it feels before knowing the Lord or even building a relationship with him or experiencing a spiritual transformation. And in those days, it could be really lonely because you don't have someone to share your burdens with. But as we become born again, our eyes are open that Christ is there for us, and He has been there for us. That's why sometimes when things get shaky, we tend to get scared and be blinded by that emotion. Dahil alam natin of how scary it is to be lonely. And 'yun nga po um that is my take po about Mary Magdalene dito sa um verse na to kasi usually it's used for um Resurrection Sunday but 'yun po yung um nakuha ko po doon while reading this verse. So ang question ko naman po um para sa lahat is how can we relate to Mary Magdalene and have you ever experience being blinded by emotion, yung blinded by the fact that God has always been there. O kaya naman po, um, what is your personal takeaway po? Pwede po natin sagutin lahat or isa lang po. Any of those po. So, unahin ko na lang po muna ako. Ako po muna sasagot. So, para sa akin po, I can relate to Mary Magdalene kasi minsan sa sobrang damang-dama ko yung emosyon at bigat ng ng pinagdadaanan sometimes hindi ko napapansin na Jesus actually has a reason for why things are happening such as dito yung sa pagkamatay niya there was a reason why he had to be the sacrificial lamb and um that is how I would perceive it in that way mm -hmm. na he has a plan for me That's why things. That's why things are happening, and even in those emotional moments that I feel like I'm carrying all that burden, there's actually Christ. Just reaching out to me, but I wasn't able sometimes to recognize it, because sa I at that moment, and yun nga po, that's mixed with me being blinded by that emotion. and i am always grateful and thankful because he is merciful and i'm able to read the truth in the bible his gospel you know to always remind us about his warmth his power and the salvation that he has given to us how he adopted us as his children ganon so yun po yung para sa akin po thank you po sa pakikinig thank you alison maraming salamat uh so for uh, good evening sa mga bagong uh, pasok. So uh, just to recap, uh Alison uh, talked about Jesus appears to uh, Mary Magdalene, no? So we all know the story, no? From the tomb, dinadap ni Mary Magdalene, no madaling araw 'yon, no? about the mag magsa sunrise na tapos 'yung niya makita na pagkamalan mula gardener si Jesus, tapos si Jesus uh, kinonfront siya and then uh, she was surprised no kasi buhay yung Panginoon. Sabi ng Lord, "Wag ka muna lumapit sa akin, hindi pa ako nakabalik sa heaven, hindi pa ako nakabalik sa sa God the Father no." And so on. Tapos uh, tumakbo si Mary Magdalene pumunta sa mga disciples and then sabi niya, "Nakita ko ang Panginoon." No, at actually hindi siya pinaniwalaan agad no, ng mga disciples. No, tapos mayroong question for discussion dito. Sabi ni tinatanong ni Alison, "How can we relate? How can we relate to Mary Magdalene. Ayan. So, have you ever experienced being blinded by emotion? No, blinded by the fact that God's always been there. And number three, or share your any personal takeaway about the story. Ayan. Ako, um, sa akin, paano ako nakarelate dito kay Mary Magdalene? Um, kilala ang Bible na very patriarchal, no? Hindi masyadong pinagpapahalagaan ang babae, kahit naman sa panahon ngayon, meron pa rin mga tao na hindi pa rin naniniwala na kaya rin ng babae ang pwedeng kampanan ng lalaki. Pero sa story na to, isang napakagandang refleksyon, ang nakita ko no, na uh, kung tutuusin, this was after nung uh, nilibing si Jesus na no, 3 three days after bumangon siya, Resurrection Sunday to. And yet yung mga disciples, hindi nila naisip na pumunta doon kay Jesus. No? Pero sino nakaisip, di ba? Si Mary Magdalene. I mean, it takes courage na bumangon ng madaling araw na wala pang sikat yung araw. It takes courage na pumunta doon sa libingan. It takes courage na makasaktan ka ng uh, mga Roman soldiers na nakabantay doon. Pero that time, nagtakbuhan na siguro. No? It takes courage na, alam mo yon, uh, medyo creepy no? at uh, nakakatakot. At uh, siyempre, even kahit si Jesus ang makita mo, eh, matatakot ka pa rin, di ba? Ah, kasi alam mo kasi patay ka na. And uh, ano yung sitwasyon nila dito? Malungkot sila lahat kasi namatay na sila eh. Di ba? So yung best friend nila, yung mabait sa kanila, yung teacher nila, yung lord nila, namatay. Yung hope nila na wala kasi akala nila siya na yung bagong King David na Messiah na magliligtas sa buong Israel. Pero apparently, he physically died. Pero dito, ang una nakawitness, Apparently din, hindi isang lalaki, kundi isang babae na kung eh, nagpakita ng tapang para puntahan si Kristo. Doon sa may uh, sa tombstone. ba diba? So, paano ko, how can we relate to Mary Magdalene? No? ay uh, I, I, I see Mary Magdalene na a person who loves to seek the Lord. Kasi bakit ka pumunta doon? You're seeking God. You, you missed Him. You, you, you want to be with Him. Just at least check Him out if uh, the tomb is okay. Alam mo yun. So she has this wonderful relationship. At yun ay brought about ng kanyang grateful heart. No? So yun yun sa akin. Ano? Tapos have you ever experienced being blinded by emotion? Si Mary Magdalene that time is a uh, very emotional most probably kasi iyak siya ng iyak. I love Alison I love how Alison uh, put it na kumbaga clouded by tears yung kanya mga mata kaya hindi siya makita nang tama. Uh, sometimes um, sa buhay natin no medyo, uh, dapat nating tandaan na emotions is deceitful no. Pero anyway dito uh, hindi siya makita nang tama kasi physically yung mata niya uh, ma Hello. Hello, hello. Hello po. Ayun, sorry at uh <laughs> wala yata ako. Ayun. Anyway, Parang dami ko sinabi, hindi ko alam wala na pala ako. Anyway, let's ask uh, other people no? at uh about the question for tonight. Ayusin ko lang tong ano, tong uh, medyo nagulo yung aking ano setup. <laughs> Okay, okay, okay. Good evening sa iyo, Brother Dennis. Magandang gabi sa iyo. Okay, Justin, good evening. Aldrin and Jasmine, good evening. And uh, Tita Josie, magandang gabi po sa inyo. Kayo uli ang aking uh, unang uh, parokyano sa sasagot ng katanungan. Okay, sige po. Uh, para po sa akin, sa akin po, ano, yung, ah, sabi dito, have you ever experienced being blinded by emotion, blinded by the fact that God's always been there? Sa akin po, yung kahit na kuminsan alam natin na nandiyan ang Diyos, mga salita niya, pinangahawakan natin, hindi niya tayo iwan, hindi niya tayo pababayaan, pero minsan nakakalimutan natin si Lord din dyan. Minsan, sasabihin natin, pagkagaling kaya ako ni Lord, makukuha ko kaya yun? Nakakarating kaya ako sa si stage? <laughs> Yan ang. Uh -huh. Para bang nakakalimutan natin na ah. dahil sa emotion natin, nakakalimutan natin na ah. nandiyan ng Diyos. Hindi po ba? Uh -huh. Parang para tayong si Thomas na sabi ni Lord, naniniwala, naniwala ka dahil nakita mo ko. Sabi niya. Kasi sa tao, to see is to believe, sabi niya. Anong palataya ka at makikita mo. Diba ba? Pero sa, ta, sa ta, ating mga tao, gusto kong makita muna bago ko maniwala. Diba ba ganyan? Eh, uh -huh. Kaya sabi, sabi po, mapalad ang taong kahit na hindi pa ako naniniwala, Ay, hindi pa ako nakikita, naniniwala na sila sa akin. Yun lang po. Okay, maraming salamat po, Tita Josie. Okay, sabi dito, uh, Zion madalas po yan nangyayari sa atin, lalo na pag out of focus tayo kay Lord. And sa grace niya, na para bang inaapi tayo ng mundo at ng season. Kaya po, dapat lagi tayo nakatuon at aayon sa will ng Lord para di tayo masasaktan at mabibigo. Thank you, Jai Angel. Uh, okay, so good evening sa iyo, Tita Pepot. Good evening, Shane and Almira, Sister Amy, Kuya Manny. Good evening sa inyo, Pastor Bert. Good evening, CJ. Good evening sa iyo, Dave. Good evening uh, sa mga bagong join, Sister Rose. Magandang gabi sa iyo. Uh, Dennis, magandang gabi. At uh, Kiko, good evening sa iyo. And Janine, good evening sa inyo. Okay. So, tanongin naman natin si... Uh, Nasaan na si Ate Janet? Nawala si Ate Janet. Ayan, Ate Janet, your turn. Ito <clears throat> oh nga po. Ano, ano na nga yung ano, tanong <laughs> pastor? Uh, have you ever experienced being blinded by emotions? Po po madalas to kaya sa akin po I, I really have to to dwell in the word of God kasi sometimes I tend to, to make decisions I tend to make choices according to my, my emotions but then it is God who protects me most of the time kasi it should be in the spiritual level na ma maingatan talaga tayo ng Panginoon according to his to his word So, inalam po, for example, yung ano sa sa pag-shopping or how you spend money, how you spend your time. So, yun po. Sa akin, it's uh it's it's always be, we will always be protected if we dwell in prayer, if we dwell in uh, in his word. Salamat po inalam. Gandang gabi po sa lahat. Good evening po, Ate Janet, good evening sa iyo, Ate Faith. Okay. Um, yeah. Um, uh, I would say no. Uh, just a uh, clarification lah. No. Uh, si Mary Magdalene was not blinded by her emotion. She was physically somehow, temporarily, na cloud yung eyes na because of her tears, no. Pero she knows what her, uh, what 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 what's her intention on that uh, particular place is to somehow check on the Lord, no. Uh, pero yung nga, uh, yung parang gustong i-connect ni Alison doon sa kanyang perspective, uh, kumbaga kayo ba, no? in particularly doon sa emotion nyo, no na nararamdaman sa parang uh, sa pang-araw-araw, na ba-blinded ba tayo? Minsan nabubulagan ba tayo na the fact naman, nandiyan ang Panginoon, pero parang feeling natin wala. ayo no? Pero hindi siya yung experience ni uh, Mary Magdalene because Jesus was there, was there for her no? and she was looking for Jesus actually. No? So ako ang ang gusto ko lang idagdag doon no? uh, ang emotion ay uh, deceitful no. Kumbaga pwedeng uh, hindi ibig sabihin na masaya ka ay uh, yun na yun, di ba? Kaya nga yung mga kabataan eh ka dahil pogi o maganda, hindi ibig sabihin yun na yun dahil nga emotion ay uh, isa siyang uh, deceitful no. Or kapag uh, naaramdaman mo na masaya ka na eto na eto na Bumaba ng presyo from uh, Uh, 250 naging 200 na lang yung uh, sapatos, di ba? Ito na, ito na. So, remember that emotion is deceitful, no? So, yung mga ganun, no? whatever mga, uh, mga, mga bagay na naharap ka, kumbaga, ingatan mo lang yung sarili mo na uh, wag ka mag palagi sa emotion. Even in worship, yeah, part of it, emotion. Pero, uh, worship is not full emo puro emotion even sa uh, pagbabasa ng Biblia or pag pakikinig sa salita ng Dios no hindi porque umiyak ka tumawa ka o ano pa man ay uh, okay na yung uh, napakinggan mo or natuto ka na diba? it's not just about emotion okay so yes magandang gabi sa Kuya Manny it's your turn Hello, magandang gabi po. Uh, oh, Pastor, uh, po Pastor Ana, naniniwala po ako sa sinasabi po niyo na emotion is deceitful. Kasi um, sa amin mag-asawa, <laughs> si Mrs. Very prayerful siya. Nung bago-bago kami, ako naman more on practical thinking nung bago-bago kami. So, um, this time, medyo nag adjustan kami sa isa't isa na uh, kung may plano kami, hindi kami ginagbibigay sa emotion. Pinagbibigay muna namin bago kami mag -de decide So, ganoon na pong arrangement namin ng nang tumanda na kami. Nabago-bago kami, medyo nagpukontra kami. <laughs> Pero ngayon, ah uh, yun, na, yun na ang ginagawa po namin. Yan lang po. So, uh, we don't promise pag-happy kami hindi kami nagre-reply. Kung angry yung sinasabi na, if you're angry, do not, do not reply. Then huwag ka mag-decide if you are sad. Parang ganun ba? Uh, yan po. Salamat po, kayo, Manny. So, okay. Next would be Sister Amy. Good evening sa iyo. Hi, good evening po. Sa akin din po is parang uh, almost same sinabi ni si Uh, brother money. Mani, but when you are angry, when you are emotional, eh, <clears throat> do not make any decisions. So just uh, be still and as much as possible uh, uh, listen to God or talk to God. Uh, he makes you, he gives you peace and uh, wisdom. Yun po. Thank you po. Amen. Salamat si Sir Amy. So, tignan natin. May nag-message dito. Ang sabi ni CJ, yes po. Naka-experience po ako na maging blinded sa emotion, especially fear. Pero dapat po ilaban po natin sa panalangin. Ilaban po through casting our fears to God. And to fight fear with the word, reading the Bible. Every time po natin uh, nilalaban through uh, prayer and the word, unti-unti po gumagaan loob natin at gumalakas po ang ating tiwala sa mga pangako ni Lord sa atin. Amen. Salamat, CJ. Okay. Good evening, Shane and Almira. Meron ba kayong gustong idagdag? Uh, listening mode ba kayo or gusto yung mag-share? Oh. Hello? Okay, sige, balikan natin sila mamaya. Okay, eh, uh, Mayroon pa ba kayong gustong idagdag? I uh, okay, go ahead, Jane. Uh, Nag-unmute ka. Sige, naka-mute ka kasi kanina eh. I-unmute mo lang yung ano mo. Okay, sige, balikan natin sila. Ayan yan, go, go ahead. Hello? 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 Oh, medyo ano, medyo uh, parang nawala po, po ata yung chat PJ. Yeah. So, yan, chat ko na lang. Sige, sige, sige. Chat mo na lang. Okay, so kung meron kayong additional na yeah, mahina nga internet, ewan ko pati sa akin din eh. So, isulat nyo lang yung uh, takeaway at uh, any answers sa questions doon at babasahin natin mamaya. So tayo ay uh, dadako sa panalangin. Okay. <clears throat> so tayo po ay manalangin. <clears throat> Hallelujah. Thank you Lord. Salamat Panginoon. Uh, Lord God, uh, we lift up your name tonight. We uh, give you all the glory, Lord God. <clears throat> and uh, we want to praise you, Lord God. And uh, we ask for forgiveness for all the things we said, done, and uh, thought of. Uh us, Lord God, by your blood. And uh, we're forever grateful with all the blessings. Praise, uh, praise report Panginoon mga dating prayer request na mga naging praise re report Panginoon uh, we lift up to you Panginoon ang uh, mga sumusunod na dalangin namin Panginoon uh, inataas namin sa inyo Panginoon ang uh, mga prayer request Panginoon uh, una Panginoon na uh, we pray for Diana's pregnancy na maging safe Uh, maging healthy yung nanay at saka yung anak Panginoon at uh, uh, ma-deliver Panginoon na maayos at uh, throughout the pregnancy uh, journey ay at ingatan niyo po sila at uh, uh, kayo po mag-alaga sa kanila at mag-provide po sa kanila ng mga pangailangan nila. We pray Lord God ng isang uh, magandang kapahingahan ngayong summer break for Harrison, uh, Gamihan niyo po siya ng uh, rest spiritually uh, mentally Uh, pati po emotionally para po ma-ready uh, po siya ulit sa susunod na pasokan. Uh, we are praying, Lord God, for uh, the 21st wedding anniversary ni La, uh, Aldrin and Jasmine and also uh, uh, birthday, 22nd birthday naman ni Alison, Panginoon. We pray for uh, more uh, years to come, both for anniversaries and birthdays sa pamilya nila. We lift up to you Isabel, uh, isa si Isabel Panginoon na may breast cancer. Na uh, Pagalingin niyo po siya at ahipuin niyo po kanya ang kanyang karamdaman at siya po ay inyong pagalingin. Uh, we pray Lord God for Justine na nabagsakan po yung kanyang paa Panginoon last Friday. We pray for complete healing in Jesus name. We also remember uh, sa, sa nanay ni Sister Bing, Lord God, na kayo po ang magingat sa araw-araw ah -araw. uh, ganun din po sa kanilang buong pamilya. We pray for Tyrone sa kanyang Florbolista project. Kaya po ang ah uh, magbigay Panginoon ng uh, ng uh, opportunities kay Tyrone Panginoon para po sa kanyang ah uh, proyekto na to. Ah uh, Lord God, uh, we lift up to you ang uh, ang aming uh, mga mga We lift up to you ang aming mga members, Panginoon. Uh, si Tita Fe, Panginoon. Uh, we remember her in prayer, Lord God. We also remember in prayer ang mga maranans, Panginoon. Si uh, Tita uh, Pepot, uh, si Faith. Uh, ganun din, Panginoon, yung uh, mga kapatid niya at mga anak dito, Pepot. We also pray for uh, Brother Bong at sa kanyang uh, uh, magiging, uh, magiging baby, Panginoon. And we also pray for... Uh, Uh, sa kanyang partner Lord God we also pray for Ava we pray for Brandon we pray for Cyrus uh, kay Tita Minda. we also lift up to you si Shane si Shelly uh, ganun din si Ava at uh, si uh, uh, si uh, si sister Amira we also pray for brother John Noel uh, brother Denny Sophia and uh, sister Mao. We pray, Lord God, na kayo po ang magbigay, Panginoon, ng mga uh, pagpapala sa kanila. Lagi niyo po silang ingatan sa kanilang uh, buhay, Panginoon, uh, sa pang-araw-araw. Uh, we pray, Lord God, na anumang desire ng puso nila ay uh, ibigay niyo po, Panginoon. We lift up to you, Panginoon, ang uh, LA First Church of the Nazarene na kung saan, sa LA campus, meron po kaming dima na congregation kayo po magso ng uh, spirit of uh, cooperation and coordination at uh, magkaroon po ng pagkakaisa Panginoon. We pray Lord God also sa aming mga General Superintendent, Gain din, Panginoon sa uh, sa aming DS na si uh, Mark Liman, sa aming mga GS, si uh, GS Busik, uh, cracker Chambo, Sandberg, Daniels and Sarmiento. Uh, we lift up to you yung mga office staff sa district, sina Shay at si Jeff. Ang aming local church board, ako po, si Pastor Bong, si Sir Gerdy, si Sir Rachel, si Sir Elvie. We lift up to you ang pastoral staff, ako po, si Pastor Bert, Pastor Bong, Pastor Ray, at si Pastor Kled. We lift up to you ang English, ang Spanish, ang South Korean and North Korean pastors, as well as ang MCB staff, si Star, si Curtis, uh, si Nick, at si Maynor. At tinataasin namin sa inyo, Panginoon, ng complete healing and provisions para po uh, sa mga sumusunod. Bigyan niyo rin po sila ng comfort, ng peace, uh, uh, at iba pang mga concerns, Panginoon. Uh, we pray, Lord God, sa tonsillectomy ni Jaja na gagana magkakaroon po siya ng surgery sa September 27. We lift up to you ang rehab success ni Patricia Gonzalez. Uh, pagaling Pagalingin niyo po, Panginoon, ang sepsis ni Ator ni Kanlapan, ng kanyang needed dialysis, ni surgery, heart problem, at bypass surgery. We lift up to you ang pagaling ng kidney at ng stroke ni Pastor Jong Wan Lee, ang uh, kailangan ni surgery ni Sister Bernadette. ah uh, makalakad naman, Panginoon, si Patrick Noel, anak ni Brother John at maka-join na sa aming simbahan. Kayo din po ang kanyang nanay. We pray for Ivan Del Rosario sa kanyang mental health problem. We pray Lord God for Greg Garman at kay Bob na tulungan niyo po siya, sila. Uh, pagaling niyo po ang kanilang demensya, Panginoon. We pray Lord God ah uh, ang mga sumusunod na meron po silang cancer, Panginoon. Uh, we pray for complete healing mula sa cancer. Uh, una po si Medina Panganiban, si Miss Mina, uh, Mami ni Chona, uh, si Sonya Almosera, si Tina Ocampo, si Joji Bondoc Stevens, Miss Rivas, si Tess Uy, si uh, Ricardo Madrid, si Noah de Guzman, si Rachel, si Lisa, na nangilangan ng Kimo at si Besad Panginoon. Pagalingin niyo na Panginoon, ang kanilang mga cancer in Jesus' name. Dalangin damin, Panginoon, ang mga sumusunod na uh, special favor and request, Lord God. We pray for uh, sa kotse ni Sister Mini na ma-fix ng insurance. Pati yung uh, water leak, Panginoon, ay ma-fix din ng insurance. We pray, Lord God, for Rachel na makapasa sa kanyang upcoming NCLEX. Pagin siya ng wisdom, knowledge, and confidence to take the exam. We pray for Giselle, Panginoon, sa kanyang job hunting. We pray for Angeli na makakuha na po ng magandang good paying job na malapit sa school ni Edric We pray for Ava, for Kiko, for Lauren, for Faith sa kanilang needed behind the wheel exam. We pray for uh, Dennis and Mao, Panginoon, and Shane and Almira sa kanilang mga upcoming weddings. We pray, Lord God, for Lauren and Ivan del Rosario to be more socially adjusted. We pray for Job sa kanyang DMV exam and uh, focus and direction in life and college life, Lord. Lord, we pray for the uh, upcoming Falcon sa Point Loma Nazar University sa July 22 to 24. We pray for the VBS sa July 27. Uh, lain po namin safety papuntang San Diego. At uh, madami pong wisdom para sa mga teachers ng VBS at magandang experience at safe na VBS. We pray for safety rin sa Dodgers Pinoy Night. We pray, Lord, that sa Children's Ministry leadership training na atin na ng mga teachers Lord. Kaya rin po Panginoon na magpala at uh, we pray also for our upcoming international mission trips sa January at, uh, at ang M25 na conference sa Kansas. Uh, we pray for our local mission trip at uh, ang aming uh, church planting if it is your will Lord God. Uh, kami po na uh, ay inyo pong gabayan. Lord uh, We, we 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 ask your name, Lord God, uh, in the mighty name of Jesus, Lord. And uh, uh, if there's any uh, prayer uh, request that uh, you wish to share, or if the Holy Spirit is uh, leading you to pray, uh, this is your time to uh, pray for one another and pray for that uh, prayer item. Go ahead. <clears throat> Praise report po ako, Pastor. Salamat, Tita. Uh, uh, papasalamat po kami sa Panginoon sa mga prayers niyo po para kay Tornican Lapan na uh, uh, nagawa na po yung surgery, yung less invasive heart valve replacement kanina po. And it was successful and they were able to nakita po yung cost ng kanyang panghihina dahil yung kanyang heart valve ay na-damage na po talaga ng bacteria, ng sepsis. So hopefully po maging malakas na siya. So we just pray po, pang in, uh, uh, we just pray po na yung kanyang recovery ay maging comfortable po in Jesus' name. Thank you po. Amen. Thank you, po. Praise God. Tayo po'y Salamat po, Panginoon, sa gabi ito. Sa lahat ng aming na itanghal sa inyo, Panginoon, mga, mga petition. So, ayan mga Panginoon, sa aming pamamahinga sa gabi ito, ang iyong pagpapala, ang iyong mayamang biyaya, ang aming maranasan. The Lord bless you and keep you. The Lord make His face shine upon you and be gracious to you. The Lord turn His face towards you and give you peace. This we ask in the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Amen. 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 Sige po, buksan na po natin ang ating mga bintana para sa ating uh, sabi nga ng uh, mga mga uh, joy dancers ang traditional picture. <laughs> meron sila kasi nga ano, eh, traditional picture every Sunday. So, ito naman ay eh, traditional huh? picture every Wednesday. Ayan. Ayan, mukhang may happening dun sa, ano ah, kanina bang bahay yan at na, kay kayo lahat. Mukhang may chibugan dyan ha. Ah. <laughs> okay, sandali na po. Ayun, meron pa, may extension pa dito. Mukhang ah, ano dyan ha. Ah. Merong uh, ah, Mukhang may pa-meeting si Donald Trump dyan. <laughs> okay. So, sige. Okay. At the count of three. Okay. One, two, three, and smile. There you go. Magandang gabi sa inyong lahat. And we will see you Friday. Good night. God bless you. Bye-bye. Good -bye. night po. Salamat po. Good night. Good night. Good night, everybody. Good night po sa lahat.